Yan, magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. Nandito ako ngayon sa aking munting bukid. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang tumubong elephant plant dito sa taas ng puno ng acacia. Ayan, bihira lang ito. Ayan. Napaka-rare nito. Bihirang-bihira akong makakita ng ganitong halaman na tumubo sa tuktok. Ayan, sa puno ng acacia. Ayan, nasa taas siya. Ayan, kung mapapansin mo, ayan, medyo palaki na siya. Ayan, dito ito sa aking munting bukid. Ayan, elephant plant. Ayan, papalakihin ko ito. Ayan, baka mabili